Palang araw po sa inyo lahat. May share mo po ako sa inyo. Orasyon, bilis sa isip. Po napakabisa po ito. Bago ko po umpisan po ay sana po mag-subscribe po kayo. Pindutin rin po ang bell icon para palagi kayo po updated sa akin sa mga video. Shout out po kay Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Atina Lustre, Daddy Jun, Masuhin Mo, God bless sa'yo. Nomer Labog, Leo, God bless sa'yo. Mr. Bro, Faustino Gloria, Lorraine Castillo, God bless sa'yo. Maria Ras, Milo Maranan, Ed Guns, Narski, Vlog, at sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat. Ako'y inuusal po sa tubig at inumin po bago po ang lahat ay magdasal po ng Ama namin ang Panginoong Maria Luwalhati, at sunod po ang orasyon na 9 times bigkasin sa isip lamang at ihip po at hindi nakabuka ang bibig, at ito'y ihip sa isang basong tubig at inumin. Magdasal po tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Ikaw nawa mangyari sa amin. Sundin nawa ang kalooban mo dito sa lupa, tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito, at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilay mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kariyan, ang kapangyarihan, at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Aba Ginong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at Anak ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon mapakailanman, sa walang hanggan. Amen. Ay sunod pong orasyon na 9 times. Usalin po, narito ang orasyon. Hilakar, 9 times. Usalin, at bigkasin sa isip lamang at hindi nakabuka ang bibig, at ito'y ihip sa isang basong tubig at inumin. Napakabisa po ito na orasyon sa bilis sa isip. Sana po pakaingatan po at huwag ipagyabang. Sana po focus po tayo pag gumagamit po tayo ng mga orasyon. Yun lang po ang aking bilin, at huwag abusuin. Share niyo po sa iba para masalo gabayan kayo ng espiritu nagbabantay sa orasyon na ito. Maraming salamat po. Subscribe po kayo at like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po. Bye-bye po.